maging sa enterong kinaaman. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oras ngunyan 44, makagi po ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada! Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa! Alcalde sa Kusina! Kaibahan ang sa indong paborito, puun pa kay do! Bert de los Martires! Alcalde sa Kusina! The best sound trip, urulay food trip! Chika Toramax! Asin iba pa! Alcalde sa Kusina! Kompletos recados! Kaya... let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Solo ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Si lo prefieres yo me despido. Y lo echo todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo. Tus lindos ojos verdes, todo. El fuego de tu cuerpo, todo. Junto con tu sonrisa, todo. Todos los recuerdos, todo. Y así como llegué a adorarte, si tuviera que olvidarte, a olvidarte aprenderé. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Solo ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando.
Hali ang ki Daniela Romo ang todo-todo pambunga na bilang sa alkalde sa kusina ngunyan abuto na kita nin alas 11 guwan na lang kita nin 11 bago mag alas 11 nin pagkaaga sa alkalde sa kusina aldaw kita ngunyan nin Huwebes Fets 3 kan June maraman mo kayan nalaog pa sa na ang bulan ning June maginanapos na yan maraman ta kayan July na. Si Seto nagsabi sa kuyang ang panahon niya madalion. Ay si Raul, kanagulay-ulay kami ni Raul Villamor dyan sa Raul Kitchenette. Mantang pigraraangot ko si Kaldiritang Kanding. Pinanamit ako. Ay ngebert ang panahon, yung pinakamadali ngayang transportasyon. Niya ko, haluyong baga niya ko. Dahil kaya nag-aaram, kita baga ngayon nagkaigwaning COVID, nagkaigwaning lockdown kang 2019, kang 2 Marso. Palangon yan, naglabi na nga nga kitang sarong taon, nakaagi na. Pakatapos, nalaog pa sa baga ngayon 2020, ay nangangaba nga nang nga kitang ngunyan, maraman mo nga kanit 2021 na baga ngunyan, maraman mo nga 2022 na. Madali nga Bert ang panahon, sabi ni Raul. Yun niya ako, kundi mo palang pigpaparensyin, di garo abang dali. Kaya salamat na lang kay Raul na nagpangudto ko sa iya ang lamag kukutaan na itong gulay na langka. Pagkatapos sabi niya sa ko, papanamiton takang niya kang pigluto ni umpong na kaldiritang kanding. Pag namiti ko masiramo, umpong masiramong ka pala magluto ng kaldirita, masiramo na salamat na lang pinanamit mo kuning kaldiritang kanding. Nagirumduman ko pati si Salit na garo beer house ni kang pamangkin niya ka ito. Ang pangaran na kuyan, itong kambingan. Tigdi sa magsaysay, salit-salit lang. Mga abogado ang mga nagbibir, nagnanaramit ng adubong kanding, pagkatapos kalderetang kanding, papaitan. Ay ang mga auto ka ito, parada lang sa gilid kang tinampo. Dahil panggayo ka ito matraffic, tigdi sa magsaysay. Ito ang nagirumduman ko si pamangkin ni Raul. Kaya pabutan ko ning good morning si Raul na mabuoto na amigo. Tapag naglalawag ako dyan sa kakanan niya, ang concern niya tulos kung ano sa kuyang panira. Naku nga ni, nagbabayad man, nagsupog naman magparapalibre, tanigusyo man bagayan. Kundi maski para paano ay tatawan ang takamang girarining, kalikit lang yung gulay. Kaya good morning na lang kay Raul, ay pabutan kumaning good morning, nag-antabay man asin nagluluto ning inunon na balanak. Diyan po sa Castillo, Cabusao, ay may balanak na niya, nakakadakop na niya ng balanak. Anaylin ko, lapisay. Itong si Lando na paratinda ning kuyan, Tagkalabanga, kasulman, tinda lapis. Ali dyan sa San Miguel Bay. Alagad dyan sa kuyan, sa Del Castillo. Aram nindo ang Del Castillo, garo yan ang pinaka-sentro, pinaka-importanting barangay kang Cabusao. Dahil iya po yan ang kustal, dyan nagduduong ang mga parasira sa Castillo. Yaon dyan ang pagsiraan, itong mga nagigribo, nagpaprocess ni mga body, tuyo, mabarakal ka mo ni mga labas na sira. Dyan sa pantalan kang Castillo, inimanda si Amelia, ang agum niya da kaya para sira, liberan silang sira. Ngunyan, nanaumanda sindaning binanga niya itong sarumplang ng balanak sa pagtaraid, maununda siya ngunyan ning balanak na kadakul sa naning kamati sa kapaminta, managumon. Yung mananggad ang sirang balanak, garo aki yan, o garo ugbon, o garo pamilya, kang bangos. Maun-un nga kami papabert ning balanak, madyana po libre ka o imbitado kang magpanguto ning balanak, digdi sa Castillo. Malumlum po pero ay managuuran, magayon po ang panahon digdi, imbitado ang mga taga-naga na kung kamu mamamakaling sira, magdidigdi lang kamo sa Castillo, tapag nagduduong na ang mga parasira, maugmawang pagkaaga, ang maugmawang pong taanawon pagkakaaga, iyan pantalan. Kung sa igwaning kustal na lugar, na igwaning pantalan, saro sa maugmang taanawon, itong nagduduroong ang mga baroto, nagulping sira, nadakop. Itong sagana ang business na pagbarabakan sira, kumisa may naghaharagad, iyo po yan ang magayuno na taanawon sa mga dagat.
Kaya kami po digdi sa sa Castillo, Cabusao, pagkakaaga, lalong-lalo na kung tuninong ang dagat, ay yan mga nagdudurong na may sira digdi maugmahon, makakailing kan darakulang sira, arugan lapis, tabangungo, pampano, mahalo na maray na sira yan, pampano, magayunon pong paghiling-hilingon. Nagirumdumang kupatikan ako aki pa. Primero kong pakailing ning nagduong na parasira sa baybayon, ini po nangyari sa Bungalon Sangay. Ang Bungalon Sangay, garo nakaatubang yan sa kuyan ay sa Atulayan, ay kay tumpanon ang mga parasira, ordinaryo lang na baruto. Maduruong na yan. Ay aki pa ako kay tupigiling ko, ibinabarabaan sira sa baruto, kinakag sa mga planggana, magagayo na sira dyan sa parting Atulayan o ining Bungalon Sangay. Nailing ko kato ang pagbuhay ng mga parasira, nasa planggana, mga sira. Barakalan man si mga misis. Nag-ugmana, ano. Maski nga ni dyan sa Pasakaw, yan bagang mga dyan sa, kuyan, sa Balugo, yan mga nag-excursion dyan, ang pinagalat yan, itong mga may kaput ning bandyado. Sir, sira nga sir, bagong lakop nga sir, o turingan. Yan turingan na yan, pag bagong dakop yan, pag nahili mo yan, nagkukulor yan asul. Ang labaso na turingan, makintabo na nagkukulor nin asul, ay masiramon po yan asalun. Tapag naasal mo yan, namamarong yan, huna mo yan manok. Masiramon ano. Pero man, kung ang turingan hilado na, itong haloy na, ay di ka nang paranamit-namit kayan, tapapagarato ko niyan lalogun mong iyan, yan ang numero 1 nakaka-allergy. Ano? Yan bagang turingan na hilado. Sa tuyang oras ngunyan, 5 minutos, antes mag-alas 11. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields back home. Oh, when them cotton balls get rotten, you can't pick very
arms, a girl with all the charms of you. Venus make her fair. I love the girl with sunlight in her hair. And take the brightest stars up in the skies and place them in her eyes for me. Venus, goddess of love that you are, surely the things I ask can't be too great a task. Venus, if you do, I promise that I always will be true. I'll give her all the love I have to give, as long as we both shall live. Venus, goddess of love that you are, surely the things I ask can't be too great a task. Venus, if you do, I promise that I always will be true. I'll give her all the love I have to give, as long as we both shall live. Hey, Venus, oh Venus, make my wish come true. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Forest Up sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Forest Up, presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Forest Up na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749-613. Ngunya na panahon pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema.
sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawang kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Oras na ito niyan, 7 minutos, makagi po ang alas 11, ang oras ito dyan kang Cabral Bicolandia Supermart, sinimang kang DMSQ, Original Master Square, ang CBS Quick Save, CBS Convenience Store, CBS Express, asiman ang Cibros, Stabilo Lending Corporation. May mantang paliw ng bagyong si Dante, igwa naman dahil sa low pressure area na kung sakaling magiging bagyo ang pangaran Emong. Mga typical naman na pangaran ng mga Pilipino. Sa mga baryo baga, yung mga pangaran si Buknoy, Burnok, Emong, Badong, si kung ano-ano pa. Yung mga typical na pangaran ng Pilipino. Kaya pagkatapos ni Dante na ay maringanit na dahil man pinagtamaan direktamente ni Dante ang Kabikulan, zero casualty nga ni ang Bicol, pagkatapos garumahin gayo ni mga damages sa mga pag-uma. Mantang ini nagpasiring na duman sa Southern Luzon, nagbubuto amanda sa low pressure area na kung sakaling maging bagyo, inipapangaranan Imong. May kabisto akong imong, natatandaan ko, garo si Kuya ay garo para tapas ning tubo. Ay naman daw to. Mga pangaran na madali mong matandaan. Sir man, sa mga nag-text sa tuya, good morning, Papa Bert, makakan po kita ning sira, gulay na lubi-lubi, ang bango tabagwang, it's me, Guitar Man of Limanan. Ay, yan ko yan. Sarong me, ang misis ko, dahil kayo nagkakakan, niya ko, dahil niyang yubistado, samantalang siya, taga Carolina, may mga lubi-lubi duman, ay basta nga dahil kung gayo nga suno ang lubi-lubi. Kung sa bagay, ang tao na dahil suno, alimba, igawa ka ng paboritong kakanon, sa ibang tao, dahil suno, ay dahil kakin magalas, dahil gabos na tao para riyo. Ang suno mo, dahil suno kan iba, ay dahil kakin magalas. Maski pagura no kaya siram ken igwa man yung taong habo kayan, kaya pag abot sarong igwa ng lubi-lubi ako lang nagpaparakakan. Ikan sarong simana pagdigdi ko kay Raul igwa ng lubi-lubi pinanamit ako, masira mo na masira mo lo yan na gulay na yan. Tayo magagarudaon sa naman yan. Ang nawawara ng gulay ngunyan, hindi ko lang kung igwa pa nakakatanda, yan na po na sarasalida. Ay garo nawara ang lahi kaya ay kay tong kan ako agi pa ang harong mi suway dumasarong kan lulahong ko minabalyo pa kami ning tinampo ta ang mga aki ano man daw yan ta sarong kang lula mo pirming sagana sa panira kesa sa sadiri mong harong. Ako man kadto namamati ko na ang gutom maparam na ko ken sa ina ako nya ko madumanam una ko ki mamapulin. O sige na yan, pagbalyo mo sa tinampo, baka madagasan ka dyan ng karitela. Takad to, paning Tri-Mobile, karitela pa lang, ay bago man po ako nabalyo, nagiling man muna ko kung may kabayo na nagdadangadang. Ay takong harayo pa man ang kabayo, nadalagan ang kumbalyo kayan, harayo pa. Saka nadanang mo man ang lagatak kang bitis kang kabayo. Takad to, ang pigdudulagan, bakong Tri-Mobile, bakong auto, karitela.
Ang pagbalyo mo nga dyan na, ingat ka ta, baka maligis kang ining karitila. Liban sa maliligis ka na kan ruida, matutungtungan ka pa kang bitis kang kabayo. Ay maduman ko kyan sa lulaong ko, ang apo mi, mangurub-ngurub man to. Tagarsuba, yaw na naman yung matabang yung aking iniyo, na nagkusog na pati yung kumakan niya kaniyo, hay. Oh, ito ka na digdi. Pigiling ko itong, ang agum niya, ang apod mi tatay, itong tatay Tansyo. Iyan palang pag nagluluto ning inununa na sibubog, itong bakong galing Dracula, pag ikabaga nag-uuno, nagigiris ka ning kamatis, nagtutuktok ka ning laya, igwa pa ning sibulyas, may bawang asin. Ikinakagyan sa salit na planggana si kadakul na kamatis. Pagkatapos, pigraramas yan, bagang hula mo nang pupuga ka ning nyug, pigraramas yan na intiro na nagpupuga na itong kamatis. Ikakagnen duman sa itom na kurun. Pagkaag duman sa kurun kay itong kamatis, ikakaag na itong mga pinaglinigan na sibubog, aasinan, tatakupan na yan itong kurun, papalaado na itong mga sungo. Hahayop po na kay itong, talayop garo yan, itong bagang garo tubo, hahayop po na para maglaad. Pag naluto na yan, mangalas ka ang inununa sa kuron na may pigrunot na gulping kamatis. Kadakol, sabihin mo ng mga 5, masiramon palan. Ang apuda kayang kato, siramiti in the barrio. Grabe ang mga luto katukan mga gurang ang inunon, minasiram na marayan. Kaya kung kamuwayang paniraon yan, mag-un-un ka muning sibubog. Nakadakol pigrunot na kamatis, pigluto sa kuron, tamalagum na maray. Kumusta ka mo dyan sa Los Angeles? Nag-uuron-un man ka mo dyan? Say you stay until tomorrow. I can't face tonight alone. Though I know it's over and we're through. Say you stay until tomorrow. I need you. The words have all been said. Your mind's made up to go. You're standing by the bed like someone I don't know. Your love has died, and there is nothing you can do. Though you try, yes you try, you can't live with a lie. So say you stay until tomorrow. I can't face tonight alone. Though I know it's over and we're through. Say you will stay until tomorrow. I need you. I've known for some time now that things just ain't been right. Because when we try to talk, we both get so uptight. But now you told the truth, and I know where I stand. Though it hurts deep inside, give me time, I'll get by. So say you stay until tomorrow. I can't face
Candles flicker in the fading light. I sit alone and watch that lonely night. I see you everywhere, and I try desperately to hide. Another time, another place, I see that old familiar face, and I try hard to catch your eye. Another road, another mile, I see that old familiar smile, but you be with somebody new. Another night, another day, I'll see you standing in my way. I'll stop and say hello, my friend. Another place, another time, you tell me you've been doing fine, and walk away from me once more. I try to run away from sad regrets. The bitter wine won't help me to forget that I locked up my heart and threw away the precious key. Another time, another place, I see that old familiar face, and I try hard to catch your eye. Another road, another mile, I see that old familiar smile, but you be with somebody new. Another night, another day, I'll see you standing in my way. I'll stop and say hello, my friend. Another place, another time, you tell me you've been doing fine, and walk away from me once more. Sa tiyan na alas 12 sa satuyang pagbabareta, Ramon ang detalye kang aramo dumas sa Manila, piglalakaw ni Mayor Isko Moreno na ipagbawal ang paggamit ng face shield. Tan importante sa naman ngaya iyo ang face mask. Ta sa pag-aadal pa lang ang World Health Organization, pag maray na face mask ang gamit mo, di na kayo po ng face shield. Kuya nga na, protected ka na. Ang face shield ngaya, garo, minsan nakakaulang pa sa vision. Di ka pwedeng magamit ng face shield na nagbibisikleta ka, nagmumotor ka. Ay ng mga taong may hilang, na lalong-lalo na si mga asthmatic, na kapag pinagamit mo ng face shield o ulang sa lalawgon, na sasakitan po sila maghangos. Actually, di man nasusulatan ang dungo, pero igwa ni mga taong psychologically na kapag inuulangan mo ang lalawgon, na-affectaran po silang paghangos, nahuna mo garupig susulatan ang dungo ninda. Igwa ni mga arke na kamatian. Kaya pinaglalakaw duman, pinaglalaban ni Isko Moreno na ipagbawal na ang paggamit ng face shield sa Manila. Igwa naman yan ng face mask. Ang tabayan na niya sa tiyan. Totoo po yan, Sir Bert. Linoto sa kuron, sa dapog sungo, ang gato ay masiram na maray, sabi ni July. Ay, sisay na July ni. Baka man si pinsan ko ay, na dahil man to sa kuya nag-apon ng Sir Bert. Manoy ang apon ka to sa ko. Na, ano daw yan ang pagtubod ng mga Bicolano? Kapag ang lutoon, o lalong-lalo ng inunon, pinagluto mo nga sa kuron, pagkatapos sa dapog na sungo, masiram. Ano mang koneksyon katong sungo sa luto? Kundi ang pagtubunin nila, garong nga masiramon nga pag linuto nga sa dapog, naigwaning taluhong itong tulong gapo. Iyan tulong gapo, importanteng marayan, haliyon mo sa rokyan, di sila makaruluto. Igwa nga ning nangyayari sa baryo. Ngayon, nagpablatter ki Tiniente del Barrio. May istorya kadto. May kadto kaya ang Tiniente del Barrio, iyon ang punong barangay. Yan ang nagsisirbing fiskal and huwes sa baryo. Tapag may nag-uurulay, ang nag-aariglo, iyon ang mga Tiniente del Barrio o kaya Tiniente del Barrio, Kapitan Barrio Captain, kung ano-ano pa.
Ngunyan, may nagsumbong. Ngaya, Tiniente del Barrio, masumbong po nga kami, taduman nga sa sitio Iraya. Ay, hinabunan nga kami. Anong hinabun sa imo? Si Saro po ngayang taluhong, tatulong nga yan, si Saro hinabun. Di na po kami nakakaluto, gurutom na po ang mga aki ko. Nagluluto ko taan nga kami ng lubi-lubi. O kung dahil man masangkot sa kutaan nga kami ng patanin urig, di po kami makaluto. Sinalakat po si Rumi, hinabun si Sarong Gapo na kaibanan sa tulong taluhong. Siyempre duwa na lang, paano kami magluluto mo niyan? Kaya sana po madakop si Parabon na nagsalakat sa Rumi. Ay kawasa ang mangkiang harunin doon, yung pintuan, burukas. Ang salug, daga. Ang sala, bukas maing pintuan. Iyo po bagat, kita po ba ngayon po pakatapos kang gira, ang mga arong sa baryo, man yung mga pintuan. Kaya luwas laog sa naman mga tao, hinaabon si Sarong Gapo, si Taluhong, di nakaluto. Kaya ano rin daw po ngayon madidiscovery po, Kapitan o Tiniente, ang kusinilya. Kapag may kusinilya na, mabakal na po kaming kusinilya, makakaiba na po kami sa listahan ng mga mayaman sa baryo. Takad to, pag igwa ka ng kusinilya, konsiderado kang mayaman sa baryo. Ay nangyari sa mo yan? 1971 garo ito. Nagpulian ama ako may bitbit ng kusinilya. Ruluksuang kami ay. Uy, mga tugang ko, magbarangon ka mo. Taano nga noy? O, nagdadangadang na ama ta, may bitbit ng kusinilya. Ha? Mayaman na kita. Hiribiang kami. Oh, Diyos ko, salamat po Diyos ko. Mayaman na kami. May kusinilya na kami. Mayaman na kami sa Santa Cruz, de los Martires family. Mayaman na, iguan ng kusinilya. Urupakan kami. Grabing kaurugmahan mi. just how much I loved her. I wrote a song about her. How wrong could I be? Oh, well, she went and found another.
another lover. She didn't even bother to say goodbye to me. Things have changed. She's found another. Yes, things have changed. She's found another lover. Things have changed. She didn't say goodbye. Instead, she made me cry, Diana. I'll learn to live without her. Yes, I'll forget about her. Just wait and see. Things will change. I'll find another lover. Things will change. I'll learn to live without her. Things will change. I'm gonna make her cry. I'm gonna say goodbye to Diana. I'll learn to live without her. Yes, I'll forget about her. Just wait and see. Just wait and see. Just wait and see. Pabutan ko daw ng happy birthday si Sammy Garcia. Pinag-informaran kami ni Ernie Verdadero. Birthday pala ni Sammy, kaya ako nagantabay ka Sammy dyan sa Villa Francia Subdivision sa Libuton. Happy birthday na lang Sammy. Kaabot niya palang hali sa Queens, New York. 6 months sa Amerika, 6 months man sa Pilipinas. Sabi nga ni Ken sa programa kasubago ni Ervin Borja. Garo ginigibo niya lang Manila ang Amerika saka Naga. 6 months digdi, 6 months luman. Pag-abot digdi, ay sulusulo siya. Ang pamilya niya, tuluman sa Amerika. Kasi suudma, nag-post ako, nag-post ako sa kuyang Facebook. Kang retrato, siyempre proud ako kan sa kuyang duwang apo na naglarga na yaw na po sa UAE. Ay maugmaman takaibanan na silang mami sa kadadi. 8 years na dain nakaibanan. Kaniyang kaya Iyaraki. Iwinawala tulos po yan digdi sa muya sa Kasaligaspi. Nagatrabaho sila sa Dubai. Ang mag-agum ang aki ko ang lalaki. Pagkakaaki lang pag una-umayan na larga na. 8 years na yaon sa mga lulo and lola ang duwang aki. Kan kinuana, sabi panaw naman niyang makaibanan may mga aki di naglarga na. Pigpost ko si retrato ninda samantalang garo yaon dumas sa airport garo ito, kan Dubai.
ay ang nag-react para riyo. Kadaklan ng mga amiga kong mga kabats ko sa high school, mga ka-Facebook kong mga magurang naman, mga lula and lula. Aram nindo ka noong reaksyon? Aram ko nagantabi sinangon yan. Ang reaksyon nila, ngebert, mamundoon ngayong marayan. Aram ko, ngebert, na mumundo ka, mamimis mo ngaya. Ay lalo lugod ako na mundo, tagaroon na pukawan si kamunduan ko. Ay praktikalmente, pwede sir na feel ninda or nangyari man sa inda, nan mga lolo sa kalula baga kaya, inot nag-aatama ni mga apo, takong may trabaho si mga aki. Pero finally, eventually, iyang kukuanon kan magurang. Sa panahon na iyang kinukuha na, makulugon po yan itong ipinagipigiling mong nagsusuway na sa imo si apo mong dati mong kataid-taid, nagpapaaram na sa imo, taon bago mo mahiling utro, makulugon na maray sa buot na mapungaw. Although naugma ka man, kay banan ang magurang, ay sabi kang gabos nag-react, maman lamang maski sarong na inapasala, ngebert, mapungawon ngayong marayan. Nagirong duman ko pati si Mading Henrietta Arroyo Blaser. Ay good morning na lang kay Madi. Ay kay itong nagkigwa kaming mini reunion, nag-istorya siya. Kay banan itong tiya niyang kabatsmi man lang sa elementary, si Marilyn Arroyo Abingosa. Inatud mi nga si apo mi nga dumas sa Britanya o sa London. Ta si Akininda nagtatrabaho sa London. Hinatud ni ng mag-agum ni Engineer Blaser Garoto. Hinatud mi si apo mi nga babaeng nagdakulang niya sa mo. Ta nga mama, papa, gusto mi nang makaibanan ang aki mi ihatod nga nindo dito sa UK. Di biyay sila, eroplano abot duman. Pakatulan nila, siyempre mabalik na sa Pilipinas. After siguro 1 month na balik na. Kang kami nga nayaong sa airport, pabalik na sa airport kang England, London, pabalik na sa Pilipinas, kami nga mag-agum din nagigirong nagtuturo ang luha. Marauton pa lang yan. Garo iwinalat mo sa lang niya si apo mo sa araw niya kani. Dati nga kan kita pasiring pa lang niya sa UK, kaibanan ta. Natatawan ta digdi sa tukawan sa aeroplano. Ngunya na nakasakay na kita sa aeroplano, pigiling ta. Dahil na nakaiba si Aki, nagtutururo na ang luha. Yan. Kaya tama mo itong reaksyon kan mga kadaklan sa ka-Facebook ko. Para riyon reaksyon, mapungawon ngayang marayan bird. Dahil siyempre, apo mo, ay dumana nag-star sa iyang mga magurang. When the days of wine are gone and all the nights are long, then all my thoughts run on to you. When the lonely silence calls, when I walk through empty halls, then all my thoughts run on to you. And when they linger for a while, you come and touch me with your tender smile. And when your love was all my world, my days, my life you were, then all the songs were songs of you. I tasted well of sweet success. Nothing touched me that was second best. Oh, but then I turned and you were gone to someone else's song, and now I'm going back to where I loved you now and then. When the story now is told and all my love unfolds, I've lost my very soul to you.
come back to me. Release me, set me free. Okay FM! Gusto ko, okay ka. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay laging nanas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung banakit po na aking balakang. Halos hindi po ako basta-basta makatayo. Baka nakaupo. Siguro po mga kurang-kurang po 1 year po. Ang laro na sa pong banakit. Ay tagang pagtik po sa cervix agad po ng Rice Coffee. 4 na po lang po. Naranasan po agad. Pag na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rice Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex lagundi for kids na. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto aninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Isiskanyo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ito
ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuya pong oras ngunyan, 42 minutos makagi pong alas 11 ni na pagkaaga. Nagluluto po ako ng dinuguan, Tagalog, may ningguta, nenyog, ginisa muna ang karning baboy may taba sa ricado sa kalaya, na may limonsito pang alsom, tapos ihalo ang dugo, try mo amigo, masiramon bakong masuya. Dahil man nagsabi kang, ang dinuguan Tagalog, garoin na po dyan, tinumis, garo tinumis ang apod kayan. Risa mo na iba sa Bicol, takitang mga Bicolano, abang hilig ta sa guta. Ang hapot nga ni yan, tatanong kami, ba't kayong mga Bicolano parating may guta da? Ultimo nga yung yan tinumis, yan dinuguan, may guta. Ay inda, tayo nang tinudan mi. Pareho man yan masiram. Ay, mayo man na itong porkida yung guta, bako nang masiram. Yan, inapo na dinuguan Tagalog. Nagnanamit ako kayan, masiramon yan. Pareho man yan kan may guta na masiraman, tanamit mo man si guta, ay kita mga Bicolano may naghalo-alo si alsum kay itong suka sa kayan, dikit garong limonsito. And si harang kay itong siling pampamot na sa kampalinig ang pagkalinig kang karne, ay masiramo na maray. Yan ang saro sa masiramo na panira ng Pilipino. Maski nga ni lasayon mo lang, yan bagang tanda nindo ang putong tabuko, itong garong may giisak ang tahaw, itong bagong lutong putong tabuko, bantugan na maring kayo ito na pagbagong yung ahon ang putong tabuko. Yan piluto dyan sa tabuko, kundi garong marayo na dyan si mga paraputo. Pagkatapos sigwa kang yarong sarong tasa ngayang mainit pang dinuguan, kukot saraon mo ang dinuguan. Mantang nanamit mo si siram kang dinuguan, nagraraangot ka kang putong tabuko. Diyan mo mananamit ang masiramo na maray na pagkakan ni na Bicolano. Kumusta ka mo dyan sa Melbourne? May dinuguan ka mo dyan? O dyan sa New York, kipader? May dinuguan ka mo dyan? Daog ka mo. Grabe, Grabe kung paaraon ng mga kababayan na yaon sa ibang nasyon. The long and winding road that leads to your door will never disappear. I've seen that road before. It always leads me here. Lead me to your door. The wild and windy night that I like crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. I was put on earth to be a part of this great world as me, and my life. Guess I'll just add up the score and count the things I'm grateful for in my This is my
the side. I'm sitting alone beside an empty chair. I can feel that loneliness will come after tears. Silently I'm crying, silently I'm sighing, 'cause never did I see your eyes on me. Now is the time for me to walk away, while they're having fun and I'm in pain. Words wouldn't come out, it hurts so much inside. I'm a stranger in the crowd. I'm walking alone, alone a lonely road. The loneliness I'm carrying is hard to unload. Never will I see your lovely face again. Though I can stay, I'll be a crowd just the same. Sitting alone beside an empty chair, I can feel that loneliness will come after tears. Silently I'm crying, silently I'm sighing, 'cause never did I see your eyes in me. Gotta say goodbye for the summer. Darling, I promise you this, I'll send you all my love every day in a letter, sealed with a kiss. Guess it's gonna be a cold, lonely summer, but I'll feel the emptiness. I'll send you all my dreams every day in a letter, sealed with a kiss. I'll see you in the sunlight, I'll hear your voice everywhere, I'll run to tenderly hold you, but darling, you won't be there. I don't wanna say goodbye for the summer, knowing the love we'll miss. Oh, let us make a pledge to meet in September and seal it with a kiss. A cold, lonely summer, but I'll feel the emptiness. I'll send you all my love every day in a letter, sealed with a kiss, sealed with a kiss, sealed with a kiss. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. DMFM
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor, Canasta Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jackson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and city. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check.